Sino sa inyo mga magulang ipagkakatiwala ng inyong mga anak sa mga stranghero o di naman kaya sa kakilala na hindi naman miyembro ng pamilya? Sino sa inyo mga magulang na basta na lang papasamang inyo mga anak na paslit? Kung bagay pinagkakatiwala nyo, ito na may dadalhin mula sa isang lugar patungo doon sa sinasabing paroroonan na malayo sa inyo. Kayo ba'y mga magulang na aking mga binabanggit? Ganun na lang ba? ang dapat gawin para doon sa mga anak na kung bagay parang ginagamit na mga props sa kanila mga prinsipyo at pinaglalaban mga magulang alam niyo ba baka iba sa inyo nakakalimot pakaalagaan niyo talagang inyo mga anak na paslit o may minor diidad edad kapag hindi niyo inalagaan ang inyo mga anak paslit minor diidad, edad may ibang mag-aalaga diyan o pagkakatiwala ninyo dahil siguro naman ang dating ay parang may datong <laughs> Alam, masahol dito, yung anak ninyo, pagkakatiwala ninyo sa mga taong hindi niyo kilala, subalit baka na, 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 nasilaw kayo sa kulay ng salapi. Ang mga inosenteng mga bata, mga paslit na anak natin ay pinakamasahol ay magamit ho ng mga sindikato na na ito ho'y gagamitin ng mga bata sa kanilang mga aktibidades na kriminal o di naman kaya doon ho sa mga politikong makakaliwa ang kanilang prinsipyo. Nilila, nil, malinaw lang ho aking sinasabi. Ginagamit ho kasi ng mga nasa makakaliwa sa larangan ho ng politika ang mga batang sa anumang uri ng kanilang prinsipyo pinaglalaban na nauuko sa kanilang paniniwala sa kanilang political belief o paniniwala sa politikang makakaliwa. Ang mga anak ninyo dapat ay laging kapiling ninyo. Mga magulang, lahat ng oras habang sila'y lumalaki, ginagabayan, hinuhubog natin bilang magulang. Kasi pag yan ay lumaki na, too late kung sabihin ho nila, huli na ang lahat kasi naging lumaki na ang bata at na hindi malapit sa inyo, layo sa inyo. Hindi pinag-uusapan rito, yung sinasabing ito'y uh, kasalatan or economic deprivation sa salatang Ingles. Di pinag-uusapan dito kung kayo'y pamilyang mahihirap na naghihikahos sa buhay. Hindi ho pinag-uusapan kung kayo'y mayaman o mahirap. O kayo'y medyo kadalasan, kayo'y pinagsasamantalahan sa ibaba lalo-lalo na yung mga kas may salat sa buhay, dahil sa inyong kasalatan, yan, yung kumbaga, pinagsasamantalahan, nagagamit na, na, na kuminsan, nadadala kayo, dahil uh, siguro, nadoktrina na rin kayo, nadoktrina na rin kayo sa kanilang paniniwala at, well, hindi lang paniniwala, ang kanilang pananaw sa sinasabi sa bansaho natin, kaya ginagamit ho yung ating mga paslit na anak. Kaya mahirap kayo, kaya mayaman, kaya katamtaman sa buhay, hindi ho mahalaga ang estado ng buhay. Ang kahalagahan ho ng pamilya ay eh, itong, ito ho yung kahalagahan ng pamilya sa isang mapayapang lipunan. Ay eh, pag yung mga kabataan ho natin, pinabayaan ho natin, hindi na, nahubog, hindi ho sila nahubog, hindi ho sila ina train natin. Naalagaan natin, iba na ho mag-aalaga dyan. Alam niyo mga boss, hindi basta-basta binibit ang yung mga anak. Hindi naman. Kahit Parehong inyong paniniwala o prinsipyo sa mga taong gagamitin ang inyong mga anak. Dahil ang mga pastit na yan, mga inusente pa yan, may karapatan mismo na pinagkaloob ng ating saligang batas at protektado sila ng ating Estado, ating pamahalaan. Hindi pa sila malaya makapagdesisyon at hindi nila alam ang mga bagay, lalo na pag nasa larangan ng politika. Hindi ako nagsasalita ho at magne-lectures bagko sinasabi ko lang bilang isang magulang at yung anak natin, pakaalagaan natin, pakaalagaan natin, pakaalagaan natin. Ang pinakamasahol dito mga bossing, kayong mga magulang dapat pinatagtadyakan sa inyong mga lalamunan kung pinapayagan ninyo ang mga anak ninyong kasama dito sa mga mga ito'y sektor ng ating lipunan dahil lamang pagkikita, pag, medyo nasilaw kaysa sa lapi. At gagamitin nila sa aktibidades ng kanilang uring aktibidades, criminal activities, kung sa bahay, aktibidades ng kriminal, o di naman kay aktibidades ng sinasabing larangan ng politikang makakaliwa. Alam niyo mga boss, nire-respeto ho natin pag-uusapan ng larangan ng politika dahil yung mga larangan na yan ay paniniwala. Pero paggamit, pamamaraan, the methodology, the pattern kung pa, paano ginagamit yung mga bata, Eto hong pinupunto ho, ni Bitag si Bentulfo. Kamakailan mga boss, siguro naman, nakita ninyo mga paslit na yan. May mga may litrato ba tayo rito? Parang, parang mukha ko lang nakikita ko. Wala ba? Na importante rito na yung mga bata na sinasabi ho natin, kamakailan, nagsalita si Pangulong Duterte na ginawa nitong si uh, Saturo Campo, nire-respeto natin ang kanyang paniniwala sa politika. Ayan, nakikita ho natin. Nirerespeto natin. Paniniwala ho yan. Yung larangan ng politika, talagang eto'y bagay na kuminsan depende kung saan ka, kung ikaw'y naniniwala ka, ikaw'y aalain sa kanilang pananaw at prinsipyo. Pero may mga pamamaraan na kuminsan hindi tumutugma at hindi medyo katanggap-tanggap sa iba. At iba naman tumatanggap ng ganung klaseng prinsipyo. Depende na lang kung sila ay naniniwala at malalim ang kalang paniniwala dahil nandoon yung sinasabing doktrina. Di ko lang gusto at hindi ako sangayon sa pamamaraan paggamit ng mga paslit. Ang mga bata, mga paslit, pag binitbit mo na para mga bagahe, mga magulang, mismo ang nagre-reklamo rito, sabi nga ni President Dito, Duterte, ni President Digong, Eto ho, sa mataho ng mga alagad ng batas, sa mataho ng hindi lang alagad ng batas, sa mataho ng ordinaryong mamamayan na hindi ho exposed sa mga ganitong klaseng bagay na kung saan yung mga anak, mga paslit, na kung saan-saan dinadala, binibitwit from point A to point B, ay bang usapan ho yan, talagang masasampahan ho kayo ng kaso niyan. Lalo na ang mga bata ay protektado ng Estado. Ang mga bata ay mo ay sa isang lugar ay whether iyan ay sumama dahil pinasama ng magulang, protektado pa rin sila ng ating Estado. At yun yung pagbitbit sa kanila dahil may mga minor di edad sa nagagamit. Hindi ho to field trip eh. Hindi ho field trip ang pinag-uusapan dito. Yun lang ho ating sinasabi ng uh, mga pinupunto ho natin. Kaya ang anak ho natin, pakalagaan ho natin mga boss.